ating paminta guys. Red light guys. Ayun, go. Guys, so view dito sa Brunei guys. So, uy, ilang promeno yan ah. Guys, ito pala yung kotse na pinapapinturahan ko. Ayan. Ito yung titignan natin. Faded na kasi yung pintura nito eh. Kaya papinturahan natin ng panibago. Full body guys. Ayan. Sa Biyernes para matatapos yata to guys, kaya babalikan lang natin sa Biyernes siya. Nalihan na guys. May tama kasi dito sa likod na iatras to eh, nabangga. Ayan guys, so yun. Ayun siya guys. Balikan na lang natin pag natapos guys.